So magandang buhay, ngayong araw ituturo ko sa inyo kung paano ba gumawa ng moving animation gamit ang ating Kinemaster. So ito, gamit lang ating phone, makaka-create na tayo ng ating sariling animation. So first, bago yon, kailangan mag-download muna tayo. Pupunta tayo sa YouTube para makakuha tayo ng mga moving animation. So, sa YouTube, ita-type nyo lang kung ano yung gusto nyong i-download. For example, hanapin natin yung animated moving background green screen. So, ginagamit natin yon para ito yung makikita o may edit natin siya kapag gumawa tayo ng video. So, makikita nyo naman, marami kayong pagpipilian. Kung ano yung depende yun sa kung anong gusto nyong ilagay dun sa bubuuin ninyong video. Tapos, once na nakapili ka na, so, i-click mo lang, hanapin mo lang kung ano ba dyan kasi marami yung mga pagpipilian na yan. So, click mo, then makikita mo naman, play mo muna para makita mo kung ano ba yung content ng video na yon. So, once na nagustuhan mo, click mo lang yung arrow sa taas, tapos copy link, click mo yon, then, exit ka muna. So, exit mo muna yan sa YouTube mo, punta ka ngayon sa Google. So, hanapin mo yung Google sa phone mo. Yan. Tapos, type mo doon, download YouTube videos. Then, once na type mo na yon, makikita naman doon sa pangatlong baba, yung Y2 Mate YouTube Downloader. So, i-click natin yan. Tapos, dyan natin ipipaste yung link na kinopya natin mula doon sa YouTube. Kasi, hindi natin pwedeng directly download yung video. So, kaya, ipipaste natin yung link na kinopya natin. Press long, then click paste, tapos click start. Click nyo na yung start, mag-a-appear dyan yung may 360 MP4, 720 MP4. So, pipili kayo kung ano yung gusto nyong maging quality ng video. Then, once na nakapili kayo, usually 720 yung pinipili ko. So, medyo may katagalan lang kasi nga kapag minsan mabagal. So, wait lang tayo. Hintayin lang natin yan. Tapos, may mga commercial pa kasing lumalabas madalas tong Lazada. O kaya naman kung anong-anong mga commercial o ads na lumalabas. So, kapag nakita nyo yan, pindutin nyo lang yung arrow dun sa baba. Itong nandito nakikita nyo sa screen. So, click nyo lang yan. Tapos, yes. Ibig sabihin, exit kayo dyan. Kaya, balik kayo doon. Piliin nyo yung 720 na download. Okay. Matik naman yon, pag na-click mo yon, automatic magda-download na yun sa phone mo. So, kapag nakapag-download ka na, pupunta na tayo ngayon sa application ng Kinemaster para gumawa ng ating video animation. So, piliin natin 16.9. Tapos, click natin yung media. Hanap tayo ngayon ng background. So, iba't ibang kulay. So, pwedeng yung white. Click natin. Ngayon, kung ayaw nyo yung white, pwede naman nating palitan yan. So, click nyo lang yung white, tapos hanap kayo ng kulay na gusto nyo. Then, pag nakapili kayo, click nyo yung check. Ayun na yung mapipili nyo. Tapos, pwede nyong i-expand para kung hanggang saan yung gagawin ninyong video. Para yan yung mag-determine kung ilan. Then, punta na tayo sa layers. Click natin yung layers, tapos pili kayo. Kung kanina hindi download nyo, pili kayo nung anong gusto nyong ilagay na animation. So, since marami dito pagpipilian tulad ko, so, halimbawa, lagay natin yung isa sa mga na-download natin. Yan. I-click nyo lang yan. Tapos, ayan na yung mag-a-appear doon sa pinaka-storyboard nyo. Ngayon, pwede nyong i-cut yan. So, makikita ninyo, may pa-intro kasi dun sa na-download natin. So, pwede naman natin i-cut yan. Makikita nyo yung line dun sa itim. Click nyo lang yung scissor. Tapos, trim nyo yung left. So, wala na yung pinaka-intro. Tapos, i-adjust nyo lang yung pinaka-video. Tapos, pagka okay na, adjust nyo lang yung size. And then, ayan na yung kalalabasan niya. Ngayon, click natin yung chroma key. So, enable lang natin yon. Tapos, okay na, yan yung mangyayari. So, nawala yung green. So, kapag pinay mo siya, makikita mo, wala na yung green. Tapos, yung animation, gumagalaw na yung animals. Ngayon, para medyo malas natin yung space, kasi medyo malaki, kasi yan yung pinaka. Pwede natin i-crop. Tanggalin natin, nabawasan natin yung magkabilang side para hindi masyado matakaw sa space.
So, pag nakrap na natin yan, pwede mo nang i-adjust ngayon saan mo gustong ilagay yan. Para kung mayroon kang gusto pang ilagay. So, tingnan natin. Ayan, nagpe-play na siya. Doon, kung gusto nyo maglagay ng text, pwede naman para magkaroon naman ng buhay yung ating gagawin. Kasi, pwede mong click yung text, tapos lagay mo dyan ano yung gusto mong ilagay. So, for example, si B-boy ay mahilig sumayaw. So, for example, so kung ano yung ilalagay mo dyan. So, itatype mo lang. Yan. Tapos, pag okay na, click mo yung okay. Yan, na-appear na siya. Pwede mo i-adjust yung size niya. Tapos, pwede mong i-adjust kung saan mo siya ilalagay. Tapos, yung font niya, pwede ka mamili kung ano yung gusto mong style ng font. And then, kung gusto mo pang lagyan ng outline para medyo ma-highlight siya, so, click mo lang yung enable, tapos pili ka dyan ng kulay na gusto mo. So, magkakaroon ng pagbabago na yan. Tapos, pag okay na sa yan, click mo yung check dun sa taas, sa upper side. Yan. Pwede mo rin siyang i-adjust gaya nga na sinasabi ko. Pag okay na, then tignan natin kung magpi-play, kung ano yung magiging kalalabasan niya. So, makikita nyo dun sa baba, ito yung dilaw. Ayan. Pwede nyo siyang i-adjust din kung hanggang saan yung mag-a-appear. Tapos, gusto nyo mag-add uli ng text. After doon, type mo uli. Basta kung ano yung gusto mong nilagay doon sa pinaka-text. So, itatype mo lang. For example, masaya siya tuwing sumasayaw. So, kapag ka-okay na yan, then click lang yung okay. Tapos, nag-a-appear na uli yan. Tapos, mapapansin nyo sa baba, yung dilaw, ayun yung karugtong text niya. Then, pwede nyo uling i-adjust yung font size, font style. So, makikita nyo yan. And then, hanap mo ulit, lagyan mo uli ng outline. Tapos, enable mo lang. And then, pili ka uli ng kulay. Ayan na, magbabago na siya. So, nasa sa inyo kung anong kulay yung gusto niyo. So, kapag pili natin siya, tingnan natin, pwede rin natin lagyan kung paano mag-a-appear dun sa in animation. So, pili ka kung sa left side, right side. So, depende sa'yo kung saan yung trip mo. Tapos, ito rin, katulad din, paulit-ulit lang din. Hanap ka rin ng animation na pang ano mo, kung paano siya mag-a-appear yung text. Pagka okay na, nakapili ka na, click mo lang yung yes. Tapos, tingnan natin ngayon. Diba? Ayun na, lumabas na yung text. Tapos, makikita nyo naman kung hanggang saan yung duration ng text. So, kapag hanggang dun lang, so hanggang dun lang yung text niya. Ngayon, pwede pa kayo mag-add uli. Click nyo lang yung halimbawa, gusto nyo namang maglagay ng another animation. Yan. Pili ka uli sa mga din-download mong animation. So, for example, yan. So, click lang natin yung chroma key, enable, tapos click. Kaya lang mapapansin ninyo, itim kasi yung background na ginamit ko. So, yung paanong hindi makikita. So, ang gawin natin ngayon, kaya tingnan nyo, gagalaw siya. So, hindi gano'n nakikita yung mga kamay at saka paa. Palitan natin yung kulay na storyboard. Pwedeng gawin nating white. Yan. O, diba? Nagbago siya. Tapos, click mo lang yung check dun sa taas uli. Para, pagka okay na sa yung kulay na yon, then, pag pinlay mo, ayan na. Makikita mo, lumalabas yung, then, pwede mo pa rin palitan uli yung kulay niya kung gusto mo. So, nasa sa'yo naman yan. So, ayan na. Dalawa na yung gumagalaw dun sa ating storyboard. Pwede mo rin namang i-adjust yan kung gusto mo. Yan. Pwede mo lakihan. Pwede mong iusog. Kung saan mo gustong ilagay kasi na-adjust naman natin siya. Kaya, pagka gusto mo na ulit lagyan ng text, lagyan mo ulit. Para kung halimbawa gumagawa ka ng story. So, lagyan mo ng kung anong gusto mong ilagay dun sa storyboard na yon. Para pagka nag-play siya, habang gumagalaw yung animation mo, malalagay mo din o nag-a-appear din itong text mo. So, since white yung background, palitan natin yung color ng font. So, gawin natin black, tapos pili tayo ng font style. Ayan. Adjust din natin, tapos pwede natin ilagay sa taas. Tapos, pag okay na, pwede tayong manap ng animation na gusto natin. Pa-slide down ba? Then, click natin. Tapos, pwede nating i-adjust yung text kung hanggang saan yung duration na text na mag-a-appear. Kaya, kung pag-play mo siya, makikita mo yan. So,
Una, yung unang character. So, inano natin yon. Then, sumunod, may pangalawang character na. So, naglagay din tayo ng text. So, ganun lang kadali maglagay. Ngayon naman, kung gusto nating ilagay yung mukha natin, punta lang tayo sa layer, then media. Tapos, hanap tayo nung shinoot natin na video na gamit din yung green background para ma-i-edit natin siya. So, for example, itong sa akin. So, mapapansin ninyo, gumamit ako ng background na green habang nagsushoot ako dyan. Tapos, click natin enable sa chroma key. Then, adjust natin para makita natin yung, yan. So, medyo pangit pa, no? So, balik tayo sa chroma key. Tapos, click natin yung ano, yan. Tapos, adjust ulit natin. So, lagi lang natin i-adjust para makita natin kung ano yung magiging itsura niya or kalalabasan niya. Kasi, minsan, hindi siya agad nag-edit ng automatic. Kailangan mag-adjust ka hanggang sa makuha mo yung timpla niya. So, totally mawawala yung pinaka-white background mo. So, kung mapapansin niyo kasi pagka hindi maayos yung green background natin o medyo, kasi ginamit ko dito yung tela lang na green. So, medyo may konting kusot. Kaya, mahirap mag-edit. Unlike kapag maayos yung pagkaka-video natin, tapos yung green background natin maayos, mas madali natin siyang ma-edit. Gaya nung nakita ninyo doon sa unang video na dinownload natin, no? Isang click lang ng enable, andun na agad. So, tiyaga lang tayo mag-edit, or kung gusto niyo naman, i-reshoot nyo yung video ninyo para madali nyong matanggal yung green background ninyo. So, but anyway, since ito naman ay sample lang naman, so kung mapapansin ninyo, yan, medyo natanggal na natin yung green background. Tapos, crop na natin yung medyo sobrang space para, yan na, ma-adjust na natin. So, pwede natin ilagay yung pinaka-video natin sa baba. Yan, kung mapapansin ninyo, pwedeng habang nag-a-appear yung pinaka animation nyo, tapos kayo, nagsasalita kayo. So, pwede nyo tanggalan ng sound yung pinaka background ninyo para makita o maging maayos yung sound niya. So, na-adjust naman yan. Yan. So, mapapansin ninyo, makikita nyo dyan, yan, i-adjust lang natin yung video. Yan, pag pinlay natin siya, so, nakikita na yung mukha natin. So, kunwari, nagkikwento tayo kung ano yung ginagawa nung sa story natin. Kaya, makikita na natin dyan. Tapos, yan, bawasan natin yung sound. So, yan, hanggang dito na lang yung video na aking tuturo sa inyo. Sana ay may natutunan kayo. At, pwede nyo na siyang i-practice o gawin din sa inyong mga Android phone kung meron na kayo na-download na application ng Kinemaster. So, before that, bago mag-end ang video nito, sana ay makapag-subscribe kayo sa aking channel at patuloy nyo subaybayan ang aking mga videos. Thank you!